subscribers yet. Guys, yan panibagong video na naman yung gagawin natin. Video natin na gagawin ngayon ay tutorial about kay Uranus. Okay. So, bukas naman kay Gatot Katya. Tapos, sa susunod na araw kay Freya. Okay, so gagawa tayo ng paano gamitin series natin. Yung paano gamitin series natin, dire-diretso natin yan. Tapos, regarding dun sa ating skin giveaway, may nagsabi na fake daw. Huwag kayo mag-alala dahil totoo yung skin giveaway natin. Medyo matatagalan lang, no? Medyo matatagalan lang yung skin giveaway kasi 10,000 subscribers. Pero binabasa ko lahat. Tinitingnan ko sino talaga yung loyal subscribers kasi deserve to nung talagang nanonood. Okay, yung talagang consistent na nanonood. Tapos hindi lang nag-i-spam ko. Yung iba kasi, alam niyo yun, nag-comment sa isang video pero hindi mag-comment sa ibang video. Ibig sabihin sa beses ka lang nag-comment. Although may message ka pero hindi ko nakikita yung consistency. So meron akong nakikita ng mga ilan-ilan na consistent, no? So, sa 10,000 subscribers natin, i-announce ko kung ilan yung winners natin nun. Okay? And kapag na-sponsoran tayo ng Moonton, mas mapapaga yun. I-announce ko naman yun. Okay? So, keep on commenting lang sa kada video na ina-upload natin kasi yung consistency yung magiging batayan kung paano kayo mananalo. Okay, so simulan natin. So, itong si Uranus Meta, Offlaner siya. So, pantatapat natin dito. Kahit sino na lang. Ayan, si Silong. Okay, so Meta Offlaner siya. Ang ginamit kong emblem is support emblem. And then yung ginamit ko is purify. So, although sa early game mararamdaman mo na may pagka malambot nitong si Uranus. No, may pagka malambot tong si Uranus. Dahil nga support emblem. Ay, yung tawag dito ay yung avarice. So, yung avarice. Ito yung kapag nag-deal ka ng damage sa kalaban mo sa enemy hero, mag-aano ka. Tawag dun. Magkakaroon ng 10 gold. Okay? So, unang ina-unlock dito is yung first skill, no? And then, obviously, bot laner to. Pwede rin top. Okay, depende sa situation. Pero ako kasi usually, bot lane. Tapos, ang ginagawa ko, i-play ko lang kasi mukhang walang minions dito. So, kunyari may minions na nandyan. First skill lang. And then, hanggang sa mag-unlock. Spam kasi kaya na niya ma-clear wave yun in a span of dalawang first skills. Sure na yun. And then, magkakaroon ka ng second skill. Upgrade natin. So, yung second skill niya, ito parang first skill, no? Kung alis na mga hindi nakahala, may slow effect na naman. So, yung second skill niya dati, shield lang. Okay, ngayon may dash effect na siya. Okay, and then at the same time, puputok yan, boom, which is magic equivalent to magic damage. And then yung passive pala nito ni Uranus. So, ang technique dito kay Uranus, mga RG, no? So, nag-start tayo sa first skill, then sa second skill, tapos yung passive niya. Yung passive niya, pwede nga magpabugbog dyan sa, sa menu. Kung makikita, may stock yan. Ang tawag dito sa passive. Ang tawag dyan is radiance pala. So, nag-i-stock yan up to 20. And then at the same time, ang nangyayari dyan, kapag may stock na yan, no, mas tumataas yung regen effect mo. Mas bibilis kang may dalawa na yung buhay nyo. And imagine kung meron pa kayong Guardian's Helmet, Matic. At mataas na kagad yung buhay nyo yan. And then ito yung items, no, recommended build set ko dito kay Uranus. So, of course, the Oracle, which improves the HP regeneration by 30%. And then, at the same time, meron din tayong, kailangan natin to. Siyempre, kailangan natin ang cooldown reduction para sa ating first skill, second skill. At siyempre, yung ulti, yung dominance. So, gagawa tayo ng separate video sa yung kahalagahan ng dominance eyes tsaka ng Oracle. Okay, kumpara sa Athena Shield tsaka Antikira. So, i-explain ko yun next video. Siguro yung pang-apat na video na siguro Sunday. Kasi bukas Gatot Katya tayo. And then, balik na tayo sa topic. Yung ulti niya is movement speed. And then, at the same time, may regen effect yan. No? Makikita nyo, 30. Since wala pa siyang stock masyado, no? Mababa pa lang. Pero, aside from the meron na kaagad 5 stacks of Radiance and then increasing 50% of the shield and regen received by 8 seconds. So, mas lalaki yung shield na na-absorb mo and at the same time, mas mabilis. So, parang siyang buff talaga. And then at the same time, meron ding konting slow effect. No? May makikita nyo. Ayan, may plus 220 na buhay and at the same time, inad niya agad. Mas mabilis ka makakapag-stack. Kasi, for example, 15 pa lang yung stock mo. So, matik maiging 20 ka na agad, which will increase the stock or yung regeneration effects mo. Okay, very useful to. So, skill combination, wala naman masyado. Yung sabog niya talaga, and then yung first skill talaga, very useful yan. So, I-recommend use Demon Shoes kasi malakas sa mana. Sobrang lakas sa mana, obviously. Kung makikita nyo, hindi na tayo masyadong magamit ng skills, pero malakas sa mana. Kung makikita nyo yan,
Kahit maya kasi yung first skill niya, and then yung first skill niya useful din sa team fight. Pwede ka naman gumamit din ng tank emblem para early game pa lang makunat ka na. Pero, I recommend itong avarice kasi mas mabilis ka magpapapera dito. No, ang mahihirapan ka lang siguro sa lane pagdating sa laning talaga, Leo mode. Leo mode medyo ihirapin nga. Pag Leo, I think huwag nyo i-pick to kasi mahirap i-pick. Pero ayun nga. So, ayun, sana gusto yung video natin. Hanggang sa muli ako si Verse Guy. Like, comment, subscribe. Booyah!